Ito ang Biyahe by DJ Lala Banderas. DJ Lala Banderas. Kabisyo, kasama niyo pa rin si DJ Lala para sa ating hashtag Biyaheng Nilande pero hindi Genoa. Now it's time for us to listen sa ating voice message. This one is Biyahe ni Kit. Hi DJ Lala. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Kit. May nakilala po akong babae. Nakilala ko siya sa larong Mobile Legends. Naging magkaibigan kami at unti-unti akong na-fall sa kanya habang tumatagal. Dumating sa point na niligawan ko siya at naging masaya naman kami magkasama. Dumating po sa point na sinusundo ko siya sa work niya, tapos dediretso kaming mall para mag-date. Akala ko siya na forever ko. Pero dumating ang isang araw nung sinabi niyang hindi pa daw siya handa. Nalungkot ako at nadurog. Pilit ko iniisip ko anong mga pagkakamali ko. Na mag-asa ako sa kanya. Akala ko maayos pa. Pero dun ko na-realize na hanggang landian lang pala. Well, Kit, if there's one thing na nagawa mong mali sa relationship nyong to or kung meron man kayong matatawag na relationship is that you expected na meron talagang relationship. Siguro yun lang. But the rest, what you did, wala ka nang ginawang mali. Sa tingin ko, yung ganitong klaseng relationship, nasa babae ang problema. Yung ganitong klaseng sitwasyon, nasa babae yung problema. Girls, ganito, no? I know within my heart that you love the feeling of being appreciated. You love the feeling na sinusuyo, sinusundo, pinapakilig. I know. Kasi I love it too. But then again, if it's coming from a person that we know deep within our hearts na walang pag-asa sa inyo na hindi nyo sasagutin in the long run, stop. Huwag nyo tong gawin just because gusto nyong pahabain yung mga buhok ninyo, just because gandang-ganda kayo sa sarili ninyo, kasi real talk, yung ginagawa nyong yan, nakakapangit sa inyo. Nagmumukha kayong cheap, nagmumukha kayong desperadang kiligin. Wag ganun, love. Kung ayaw mo ng feeling ng pinapaasa, then wag kang paasa. Kung alam mo sa sarili mong walang patutunguhan tong paglalandi sa iyo ng lalaki, then sabihin mo sa kanya, I know you are a good guy. I know na your intentions are clean and sincere. But then again, I don't think kaya kong ibigay sa iyo kung ano yung kaya mong ibigay sa akin, or I don't think maibibigay ko sa iyo kung ano yung ine-expect mo from me. Then that's it. Huwag mong enjoyin lahat ng panliligaw niya, ng panunuyo niya, ng paghatid sundo niya sa iyo, ng paggawa niya sa iyo ng favors para at the end of the day ay papakawalan mo rin lang, or worse, sasaktan mo rin lang pala. Wag ganun. Kasi this time around, hindi na yung tao yung may problema. Ikaw na. Kung gandang-ganda ka sa sarili mo, tignan mo na lang yung sarili mo sa salamin, tas halikan mo. Love yourself. Pero wag ka mandamay ng ibang tao, because there are genuine people out there, sincere people out there who are really looking for someone to be with for the rest of their lives, and someone they can take seriously. Someone na pwede nilang pag-alayan ng buong-buong pagmamahal nila. Okay? At ikaw, sinasayang mo lang yung oras nila. So ikaw naman, Kit, if you are listening to me, stop pushing yourself to someone who doesn't like you. Stop pushing yourself to someone who doesn't love you. You do not have to beg for love. If alam mo kung ano yung kaya mong ibigay, then dapat alam mo din kung ano yung dapat mong natatanggap. Love, you deserve someone better. You deserve a love that's sincere. You deserve a love that is true. One day, someone will walk into your life and will tell you na the reason why hindi siya nagwo-work sa iba, Kit, because you were meant for me. Okay? Always your number one SM radio station. Love Radio. Love, kung natuwa ka sa aming video, i-click mo na yung subscribe button at yung notification bell para naman notified ka sa mga bago naming videos.